Mag-asa kami! Welcome to Iloilo! Yes! Nice meeting you. Puas dyan kami! Every barangay, not all barangays in Antique, yung mga pangalan nun nag-uumpisa sa laman ng loob. Like for example, barangay Balon-Balunan, barangay Ituka, barangay Putok. Wow! Mga ganun. Oh, Kaya nakaka-interesting talaga pumunta ng Antique. yahan. Adventures of Winnie the Pooh! Yun! Napag-check po kami sa festival nila. Dito kami ngayon sa Buenavista, the capital of Guimaras. Ano ba Pinalayag Festival? Palayag. Palayag Festival. Palayag Festival. Kala ko sila iba pinunta mo. Oo nga eh. Pop-ups.
mataas sa'yo. Ba't ka na dyan? Trip lang. Kanina ka pa dyan. Today is Monday, January 21. Umakyat kami doon, pero nagbayad kami ng 90 para ihatid kami doon sa taas. Yan, zipline. Pwede mag-overnight dito, mga rooms.